Torta ang tawag naming mga Kapampangan sa dish na to. And yes, aware ako na usually pag sinabi mong torta, either yung mga parang omelette or pies. Pero sa amin, pag sinabi mong torta, ito yung ibig sabihin. At ganito ako magluto niyan. Sinasalang ko muna yung ground pork hanggang sa magmantika para hindi na tayo kailangan mag-add pa ng cooking oil. And itong meat na to ay na-marinate na sa konting toyo, maraming kalamansi at paminta. Pag nagmamantika na, doon ko ito toast yung garlic and onion. And yes, gusto ko marami yung aromatics. Para talagang malasa yung pagkakaluto. After nyan, mag-a-add tayo ng tomato paste. Yung luto na matatanda dito, usually toyo, kalamansi, tapos potatoes and carrots lang okay na. Pero pag ako, ang dami ko nilalagay. Ito naman kasi, yung nakasanayan namin sa bahay, you're free to make your own version naman. Pag toasted na pati yung tomato paste, add tayo ng konting water para mapakulo natin siya ng konti, and then mag-a-add na ng potatoes and carrots. Yung iba, gusto nila, piniprito na nila ito beforehand, pero I'm trying to cook with less oil, kaya i-add na lang natin dito. Pag malambot na yung potatoes and carrots, eto mga susunod, optional na lang yan. I'm adding green peas, raisins, plus maraming red and green bell peppers. Kung ayaw mo itong mga to, you can definitely just skip it. So bakit nga ba torta yung tawag natin dito? Wala namang itlog at wala rin naman tinapay. Hindi ko to sariling research, pero a professor once told me na dati raw kasi ang tawag natin dito palaman sa torta. And then eventually, pa-shortcut na ng pa-shortcut hanggang sa natira na lang torta. So pag dumayo kayo dito sa Pampanga, pag nag-order kayo sa karinderya ng torta, eto ang ibibigay sa inyo.